Masaya ang valentine ni Karin Lucas, isang household service worker sa Kuwait. Matapos i anunsyon ni Dolly Secretary Sylvester Bello III ang pagtanggal ng deployment ban para sa mga balik manggagawa at newly hired na household service workers patungong Kuwait. Siyempre, masaya sa balik manggagawa. Mm -hmm. Pero sa mga new hires, parang, siyempre, ayoko na rin na... Maliban sa mga may-ari ng manpower recruitment agencies, karamihan sa mga Pinoy sa Kuwait, hindi kinatuwa ang agarang pagtanggal sa deployment ban para sa mga newly hired. Nakakalungkot lang kasi bakit wala tayong naging paninindigan sa mga naging desisyon natin when it comes sa mga issue na ganito. Kasi hindi lang ito isang beses nangyari, eh. marami na eh. Uh, so mag-expect tayo na may mangyayari ulit kasi hindi natin pinanindigan eh. Nangangamba ang karamihan para sa kaligtasan ng mga baguhang household service workers. Anila, siniguro muna sana ng pamahalaan ng Pilipinas na talagang susundin ng Kuwait ang kontrata ng mga OFW. Safety ang pinag-uusapan dito eh. So lumagay tayo doon sa pamilya nung namatayan, i-consider din natin yun. 'di ba? Kailangan nandoon din yung puso natin eh. sa safety ng mga kababayan natin lalo na yung mga nasa loob ng bahay. Maging ilang samahan ng mga OFW dismayado sa naging desisyon ng gobyerno. Medyo nalulungkot ako kasi parang hindi tama na isinama agad o pinagsabay o isinabay yung mga newly hired. Actually makakapagintay ang mga yan eh. Iba kasi talaga rito, hindi pa talaga masyadong maayos yung mga kontrata. Umaasa ang mga Pinoy sa Kuwait na wala ng OFW na matulad pa sa sinapit ni Ginny Lindilla Vende na pinatay umano ng kanyang mga amo. Maxi Santiago, TFC News, Kuwait.